Arestado ang sarong empleyado kang LGU Dimasalang huli sa pagpapalakop subot ning ilegal na droga. Binisto ni Police Major Joseph Laurio Hepe kang Kataingan Municipal Police Station ng sospek na residente kang Barangay Poblasyon Dimasalang, Masbate. Naaresto ang sospek sa pigkondusir na drug bypass operation kang otoridad sa Barangay Gahit, Kataingan, Masbate. Alas 7 nin aga kan nakaaging Webes, Abril 18. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 14 gramo ni ilegal na droga na nagkakantidad ni 95,000 pesos. Una po is ito malaking bagay din po to sa amin at kahit sa pakunti-kuntis nasusugpo po natin yung illegal na droga dito sa aming bayan po. Ngayon, malaking bagay din po ito, at least nababawasan po natin yung supply ng illegal na droga. Nasa kustudiya na kang Kataingan Municipal Police Station ang sospek na nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naging positibo ang operasyon. Huli kang pinagsararong pwersa kang Kataingan Municipal Police Station, Masbate Police Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Office of the Deputy Regional Director for Operations, Regional Drug Enforcement Unit 5, as in 502nd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 5. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.